mo kaya mo libre ko. Kasi libre nung may-ari. Tara, may pre-taste. So ayun na nga guys, dito sa Jofen at kahit sa ibang parte naman ng Taiwan, ang dami mong mabibiling snacks. At kahit pa sabihin mo sa nagtitinda na wala ka talagang balak bumili, hahabulin ka pa talaga nila para tumikim ng free taste. So sa maghapon ng kakalakad namin sa buong Jofen Old Street, eto lahat yung natikman namin ng libre. Strawberry. Is this dry? And the other one is? Peach. Wow. As in, konting lakad mo lang halos yung mga magkakatabing stall may mga pa-free taste. Dito naman tayo sa mga dried meats and seafood. Can I have the spicy one? Can I? No. This is spicy. 你看到它很小颗，对，来，我帮你加一点，加一点柠檬汁。对。离在那个最外面。 Yung tikman natin yung gulaman. Different, it's soft，比较软，这个吃。 Sarap na libre talaga. What is this? What is this? 加一点。因为是老板煮的。 Sweeter. Smells so good. Salmon. This one is it's a free taste. With glutathione. Okay, this is maltose, malt wheat and the rice. Maltose. Yeah, you can try yam flavor, very special. One bag 300, two bag 500. 5 Ang sarap na libre, guys. Busog ka. True, sobra. Yes. Konting gastos lang po. Magkano sis? Ganda Pag lang. Taiwan na kayo. Up next, pakita ko naman sa inyo yung mga kinain namin na hindi libre. Baka akala nyo puro ganun-ganun lang.